ito mga kadiskarte oh, may bagong idea na naman tayo oh. panorin mo lang ang video ito talagang makakuha ka ng bagong idea oh nakita mo yan palayan sa ibabaw oh. isdaan sa ilalim ganyan ang idea ng ibang bansa talagang malupit tingnan mo naman kung gaano kaganda ang bunga ng palay oh oh nahinubi hmm. oh talagang inaani na nila oh nagharvest na sila oh siyempre ang unang ginagawa dyan mga kadiskarte nag-assemble sila ng floating pots oh tingnan mo naman yung kulay green. Ayan, may mga butas-butas na yan ha. Ah. Kumbaga, na ano na yan, nakaporma na yan. O, tingnan mo naman si kuya kung paano niya nilatag yung ano, yung floating pots. O, oh. ang lupit. O, oh, yung mga butas-butas na yan. Diyan, ilagay yung mga pots ng palay. O, oh. ang lupit. Ayan, napapansin niyo mga kadiskarte, yung butas na yan ay nilagyan ng palay yan. Pero yung palay ay nakatanim na ito sa pots ayan oh napapansin mo kinuha yung pots tapos nilagay doon sa butas butas na yan kapag ilagay mo yung pots ng palay doon sa butas plastic na yan ganyan yung hitsura niya oh nakapatong lang yung palay dyan oh ayan oh tapos yung tubig siyempre nasa ilalim yan malalim din yan oh ayan mga kadiskarte pwede kayo gumamit ng ano styro kung wala kayong plastic oh tapos lalagyan nyo lang ng butas ayan oh tapos yung butas na yan siyempre dyan mo ilagay yung ano yung pots ng palay yung mayroon ng panay talaga oh ganun oh tingnan mo si lolo ang lupit ang tawag kasi dyan mga kareskarte, ay hydroponic o oh. pananim sa ibabaw oh. isdaan sa ilalim ang lupit ng idea oh talagang mapahanga ka talaga oh sa madaling salita floating rice oh kumbaga nakalotang yung palay dyan oh. pwede ka pa mag swimming pool dyan oh si malalim yan mga kadiskarte. Tilapia at bangos yan ang may. Talagang dubli ang kita mo niyan. O tingnan mo naman ang bunga ng palay o. Sobrang ganda talaga o. O nang harvest na sila o. Na ganyan ang pag-harvest hila, hila lang o. Tapos putulin mo pwede. O tingnan mo naman pag green pa sila o. Talagang maganda. Pag ganyan ang diskarte mo ay hindi ka talaga magutom. O may bigas ka na. May ulam ka na. O ang lupit. O. Tingnan mo naman kung paano nag si kuya ng palay, oh. Manumano lang muna, oh. Simpre, yung mga bunga na laglag dyan, hindi yan nasasayang, mga kreskarte. Talagang nilamon yan ng tilapia, oh, bangus. O, oh, tapos simpre, nag-abang na yung mga bangus dyan, mga kereskarte. Alam na kasi nila na si kuya ay mag na ng palay, oh. Naku, talagang naghihingi pa ng hati siguro ng mga tilapia dyan, oh. Tapos mamaya, pag nakatikatihan yan si kuya, eh, pwede na siya maligo dyan, kasama na yung tilapia. Ganyan, kalupit ang diskarte ni kuya. O ganyan, Siyempre, pag nakaipon-ipon ka na, pwede ka na bumili ng makina. Para dyan, o. Tingnan mo naman, ginagamitan ng makina yan, mga kadiskarte. Para mabilis talaga, o. Tingnan mo yung tilapia diyan siguro malaki na yan. O, tingnan mo yung makina, o. Tulak-tulak lang, papunta sa makina yung palay, o. O, ang lupit nila. Talagang napahanga uh, tayo dito. Ay talaga naman nakaka-inspired yung mga ganitong idea, mga kadiskarte. Talagang may tao talaga nag-isip ng maayos, oh, kung paano niya ah, dudublihin yung kita niya na isang effort lang, oh. Yung palay kasi dyan, tataba yan dahil sa pagkain ng isda, oh. Tapos yung isda, simpre, hindi yan nainitan dahil sa palay, pwede siya sumilong dyan, oh. Ang lupit, akala mo, dagat, oh. No, kahit malawak pa yan, pwede. Tingnan mo yung bunga ng palay, ang ganda. Talagang malupitan, oh. Puno ng palay, oh. Kaya mong buhatin yan. Palitan, oh. Nagkalutang-lutang lang yan, mga Chris Kahit bagyuhin siguro yan, di siguro masisira kasi paurong-urong lang yan, eh. Oh? Ang lupit ng idea. Talagang masanaol ka na lang. Oh? Tingnan mo yung bunga. Ang ganda. Na. Oh, harvest na, Tulak-tulak ah. lang pag-harvest. Ganyan lang, oh. Napaka simple si Ate oh. Tingnan mo si ating Tuwang tuwang-tuwa talaga oh ang lupi